Happy New Year! At syempre, magandang umaga sa ating lahat. Ito yung pinakaunang ride natin ngayong taon na to, 2022. Dahil babiyahe tayo ng mahigit 300 kilometers mula dito sa Piat Cagayan papuntang Baler, Aurora. Grabe, ang ganda ng tanawin dito. Kitang-kita mo yung mga bundok. Yan, Rojas Isabela na tayo. at medyo yan, nakikita ko na yung sikat ng araw. Magiging maganda yung araw na to. Ito yung pinakaunang ride kasi natin ng 2022. Ganda lang tulay oh. Cordon Isabela na tayo. At kakaliwa na tayo dito. Pero mag-almusal muna tayo syempre. McDonald's. Ayan. Sana bukas na yung McDonald's. McDo, yung almusal natin is McDo. Wala. Close pa. Cordon. So papagas na tayo mamaya para dire-diretso na yung biyahe natin. Ayan, dadaan tayo ng Cabarugis, dadaan tayo ng Dinadjawan at saka Dipakulaw, Aurora. Ayan, solid tong daan na to. Pupunta kasi tayo ng Baler, doon tayo matutulog. Then pagkatapos natin sa Baler mamayang gabi, bukas ng umaga babiyahe naman tayo papuntang Cavite. So Baler to Cavite bukas yung biyahe natin. Ano, Difun, Santiago, Cabarugis. Difun na to eh. So pagkatapos na ito, Cabarugis naman. Difun, Quirino na pala to. Hindi na pala to Isabela. Oh, Quirino, Difun Quirino pala. Quirino na pala to. Tignan mo naman yung bundok na yan. Yan oh. Solid. Puro kurbada na to. Madela, Quirino. Mamaya, Aurora na tayo. Tapos Baler, Dinadjawan. Laki ng baka oh. Solid ng baka, ang laki. Umuulan na dito. Nagtipuan, Quirino. Sobrang taas na nito. Sobrang lamig. Tignan nyo, puro fog na yung nakikita namin oh. Saka malakas yung ulan dito sa taas ng bundok. Grabe yung mga akyatan dito. Solid. Sobrang lamig pa. Sabar mamaya, wala pa. Ayan, dyan na lang oh. Sa tabing dagat na tayo eh. Paglagpas mo ng bundok na yan, dagat na yan. Yan na yung pinaka Sierra Madre yan eh. Sa likod nyan, dagat na yan. Pacific Ocean na yan. Taas kaya na ito. Taas kaya na ito. Yan, nakyatan na naman to. Municipality of Balbalan. Ayan o. May paaralan sila sa taas oh. Yung paaralan nila. Ano to?
Joryong Integrated School. Ayan, no? No? Grabe yung daan, grabe yung tanawin. May sayang nga din. Sanay ka, ano? Talagang ganun yung weather nila dito. Halat nakikita mo nga sa kanila, oh, sa kalsada nila eh. Lumot-lumot ng gilid eh. Ibig sabihin, laging umuulan dito. Ayan, oh. Kita mo yung daan dun, oh. Woo! Grabe. Grabe na, oh. Bulubundukins, Kinemes and Kinembers. Yun na, baler na, mamaya. Ganda. Solid. Nasa taas lang naman tayo ng Sierra Madre. Pwede yan. Pwede naman yan. Dito lang merong checkpoint dito sa part ng Dipakulaw, Aurora. Medyo mahigpit talaga sila. Kailangan ng S-Pass, kailangan ng vaccination card. Kailangan namin ipakita yung aming Huwag mo nang tanggalin yung helmet mo. Natin yung unang checkpoint ng Dipakulaw, Aurora, kilometer 18. So meron pa tayong 17 kilometers bago tuluyang kumanan papuntang Baler. Sikat na yung araw dito. Mamaya magtatanggal na kami ng raincoat pagdating namin ng kanto. Ganda dito, oh. Sarap magpatakbo dito. Kaso lang mukhang madulas yung daan. Tanaw na natin ng Pacific Ocean. Napaka-solid naman din. Ayan, oh, Pacific Ocean. Kineme. Oh no. Of Kwamit. Nakapag-gas na tayo at papunta na tayo ng Dipakulaw town proper. I love Dinadjawan. Ayan, Dinadjawan na tayo, Dinadjawan. Ayan, oh. Dinadjawan, lakas ng alon, oh. Pwede mag-surf, oh. Woo! Solid. That's Aurora. Ganda. Wala, dito na muna natin i-retire yung kwan mo. Wait lang, baka may solid. Aurora. Yes. Woo! Sarap mag-surfing. Alright, Aurora. Woo! Solid. Pupunta kami ng town proper para kumain. Then pagkatapos namin kumain, syempre meron na kaming na-book na beach resort. Saka natin i-enjoy yung Baler, Aurora. Ayan. Nasa kanan mo Sierra Madre, nasa kaliwa mo Pacific Ocean. Solid, oh.
Solid! Puno ng nyog, tapos dagat, no? Ganda. Welcome to Baler! Happy New Year, everyone! Baler! Yan, malapit na tayo dun sa beach resort na na-book namin. So yun yung napili namin kasi mura lang. Dahil magpapahinga lang naman kami, matutulog lang kami bago bumiyahe bukas ulit papuntang Cavite. Asan ba yung saan kaya yung kakausapin natin dito? Kubo, dun pa sa loob. Apa? Ano na nga ng video? Ah, yun sila sinasabi. Oo, yun sila. Saan po sa? Kasi dito. Yung kulay puti po, yung ano po niya, kabila. Alaga, sasamahan ko kayo. Sige pa. Right. Dito ba? Hindi ko lang sir. Good morning. Good morning. Pupunta tayo dun sa tabing dagat. Papakita ko sa inyo yung tabing dagat dito. Musta yung tulog mo, babe? Masarap. Sarap tulog mo. Yan. Ba't parang may bundok nun, babe? Yan ata yung Sierra Madre yung dinaanan natin, di ba? Oo. Wala, hindi yan kita kapon eh. Kita ba yan kapon? Hindi. Di ba? That's Baler. Ganda ng buhangin nila dito, pinong-pino. Okay naman. Yan. Ito yung beach resort na pinagstayan namin. Okay naman siya, okay yung kubo kasi sarap naman ng tulog namin. Hindi na kami kumuha nung may aircon. Kasi malamig naman. Ang kinuha namin yung may electric fan lang. Hindi naman namin nagamit yung electric fan. So ayan. Kita nyo? Yan yung beach. Ayoko maligo dahil sobrang lamig dito. Yan. Yan yung Sierra Madre. Yan yung dinaanan namin kahapon. Sierra Madre Mountain Range. Yung pinakamahabang bulubundukin dito sa Pilipinas. Yan yun, Sierra Madre. Pag nilipat mo naman dito, ayan naman yung Philippine Sea o yung tinatawag nilang Pacific Ocean, no? Bahagi ng Pacific Ocean or Philippine Sea. So merong parang isla dito sa harap namin. Pwede ka namang pumunta dyan kung gusto nyo maligo. Pero sabi ko nga, hindi naman kami maliligo dahil sobrang lamig. Saka ang lalaki ng alam dito. Mamaya babiyahe na kami pabalik ng Cavite. Ano dito? Oops. Solid. Yan o.